Kumusta? Ako si Kuya M. Matutong magbasa sa pagbabasa ng tula. Handa ka na ba? Mahusay! Kung handa ka na, tara! Makinig lang muna. Maghugas ng kamay. Gawing, madalas, ang paghuhugas ng tubig at sabon kahit anong panahon. Mikrobyong di nakikita, siguradong matatanggal siya. Kamay ay laging hugasan. Sakit ay malilimitahan. Basahin pagkatapos ko. Kapag pula, ako muna. Kapag dilaw, ikaw na. Kaya mo? Kaya mo! Maghugas ng kamay. Gawing, madalas, ang paghuhugas ng tubig at sabon kahit anong panahon. Mikrobyong di nakikita, siguradong matatanggal siya. Kamay ay laging hugasan
sakit ay malilimitahan. Ngayon, subukang basahing mag-isa. Kaya mo? Kaya mo! Makinig lang muna. Maghugas ng kamay. Gawing madalas ang paghuhugas ng tubig at sabon kahit anong panahon. Mikrobyong di nakikita, siguradong matatanggal siya. Kamay ay laging hugasan, sakit ay malilimitahan. Basahin pagkatapos ko. Kapag pula, ako muna. Kapag dilaw, ikaw na. Kaya mo? Kaya mo! Maghugas ng kamay. Gawing madalas. Ang paghuhugas. Ng tubig at sabon kahit anong panahon. Mikrobyong di nakikita, siguradong matatanggal siya.
Kamay ay laging hugasan. Sakit ay malilimitahan. Ngayon, subukang basahing mag-isa. Kaya mo? Kaya mo! Nagustuhan mo ba ang video na ito? I-like na at i-share! Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated sa susunod pang mga video. Hanggang sa muli, paalam!